Western Visayas, DJ Jonel, Salgaino Remix. Harley Lalab, Migalab, shout out. Harley, shout out. Good morning, Ustamsak. Yeah. Good morning, Lalab, Harley TV. Dan sharing us Lalab. Salamat Lalab, Harley TV. Kiss, keep it simple. Survival Lalab, Migalab, shout out. Kiss Lalab. Salamat, Kiss, keep simple, survival. Thank you so much. Lablabin natin si Harley, mga lalabs. Ayan o, Kiss, good morning from Harley TV. Supremo BGB12, Migalab, shout out. Tamsak, hey. Lalab, Migalab, shout out. Salamat sa patamsak mo dyan, lalabs. Supremo. Migalab, shout out.
40 Abel Bell All from Supremo BGB1. Ayan, Supremo, merong 40 mga lalabs. Ikaw, Harley, meron ka bang available dyan ng mga banana? Ang laki ng bahay niya. DJ Jonel Sagayno Remix. Tuman, electric pa na to. Lablabin natin nakapin mga lalab, Harley TV. Ayan yung nakapin po tayo mga lalabs. $3 million Migalab shout out. Lakas pala nito. Ayan, 3 million Migalab shout out. Palablab po ako nakapin mga lalabs.
OFW ako lalab Miguel shoutout ja lifestyle. Patamsak po sa premier mga lalabs. Salamat. May tamsak na ako dito lalabs. Ayan, patamsak po si FW ako mga lalab. May premier po si FW. Lee Songson, hello everyone. Nice to meet you everyone. Hug, hug. Ayan. Lee Songson, lalab, mega love, shout out. Ayan, Lee Songson po nagbaba ng bahay. Thank you so much, my friend Lee Songson. Ayan. Palabalab pa ako nakapin mga lalab. Patamsak po sa premier ni OFW ako. Miss Everyday, Miguel Love, shout out po Miss Everyday. Hi, host. Lalab, good morning, Miguel Love, shout out. Ayan, you upload from Miss Everyday. Ayan, 4 million Miguel Love, shout out. Miss Everyday, lablabin po natin Miss Everyday. Ang laki pala ng bahay ni Miss Everyday. Short trending, ASMR everyday. Ayan. 47 minutes. Wow, ang ganda ng view. Ayan, Miss Everyday, short lang yung video mo, lalabs. Ang laki ng views. Ayan, Miss Everyday. Nice view. Ayan, Supremo BGB 13, meron 30 mga lalabs. Kung meron kayong available yan, pwede kayong makipag-barter dyan mga lalabs. Short lang, Miss Everyday, yung video mo. DJ. Ayan, 2 million Miguel Love, shout out, 2 million in the house. Ayan, Miss Everyday. Ang daming views, 1.5. 50 minutes lang.
GB channel, mega love shout out, GV. Ayan, GB channel, mega love shout out. Bigyan kita ng jacket, lalabs. Maybe you don't know me. Ayan, JB channel, may jacket ka na, lalab. Thank you so much. FW Dan from Harley TV. Thank you. Vlog Waray, lalab, mega love shout out, Vlog Waray. Harley TV. Kumusta na kaya si DBN? Vlog Waray, dikit na po. Balik sukli agad from Vlog Waray. Ayan. Hindi ka ba naikot na naman? Hindi pa, Vlog Waray. L3. Nabisi kasi lala, Vlog Waray. Mga ilang araw akong di nag-live. May ako, may nilakad. Bendal, mega love shout out. 8 thumbs up host. Ayan. Thank you, my friend Bendal. L3, my love, mega love shout out, my friend L3. New workout from L3. 5 million mega love shout out. Hindi ko nakita si, DBN. Kumusta na kaya yung batang yon? Ayan. 5 million mega love shout out. Nag-LS ba yun, Vlog Waray? Si DBN? Hi, Vlog Waray. 4 million mega love shout out. Araw-araw naman akong nag-live, pero yung WH ko naka-block pa rin. Wow, gapa sa oy. YouTube mega love shout out. Advance Merry Christmas to you, YouTube YouTube lalab ay. Nag-breakfast ka na, YouTube Tamsak lalab, salamat sa iyong patamsak, YouTube YouTube thank you. Ayan, 5 million mega love shout out. Mga lalab, meron akong short video, mga lalab. Pa-watch naman ako, mga lalab. Wala pa tong 1 minute. Wala pang 1 minute. Wala man yan ads. Yes, YouTube lalabs ay. Nagkape ka na ba?
Patamsak po, Premier mga lalab. Salamat from OFW. Ayan. OFW ako. Vlog Waray lalabs. Paduslak dikit po, balik sukli agad. Lalo kang gumanda, hos. Ayan, salamat, YouTube Uno. Naiya na tuloy ako. Kailangan natin laging maganda, YouTube Uno. Kahit nasa bahay lang tayo. Baka YouTube Uno hindi ka pa nagkape. Nalipungatan ka ata. Ayan, 6 million mega live shout out. $5 million mega live shout out. Ayan, maglablaban po tayo mga lalabs. Palablab po ako nakapin mga lalabs. Pa-watch naman ako sa aking short video mga lalabs. Ayan, wala pa yan 1 minuto. Yung aking beef mushroom. $5 million, thank you so much. Vlog Waray, Melon Channel, Madam Mega Love, shout out. Madam Melon, Mega Love, shout out, Madam. Salamat po sa inyong mga patamsak. Ginagalawan. Ayan, 5 million, 11 tamsak, Mega Love, shout out. Dapat pala minsan lang ako pumunta dito kasi bawat punta ko dito lalo kang talagang gumanda. Ayan, YouTube Uno, salamat lalabs, oy. Binibiro ako na YouTube Uno mga lalabs, oh. Ayan, YouTube Uno, maraming salamat lalabs. Hello, shout out sa lahat from YouTube Uno. YouTube Uno, baka di ka pa nag-breakfast lalab. Inom ka muna ng kape. Vlog Waray lalabs, ay, sana oy si Vlog Waray. Si Vlog Waray, ang laki na ng bahay nito. Hindi niya main channel yan. Ang laki na ng bahay ni Vlog Waray. Ang sipag kasi nitong mambanana. Nasa 7K na. Ayan, si Vlog Waray nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Paduslak, dikit na po, balik sukli agad from Vlog Waray. Wala akong pang breakfast host. Binayad ko sa wifi, pera ko. Patay tayo dyan. Okay lang walang pang breakfast basta may pang bayad sa wifi. Nasend ko na ba? Di pa nag-aabot? Nasend ko na yan, may prank siya. Ulat, isend ko uli. Waray, dan old friend from Harley. Sir 910 94 90.
830. Host, yung pera ng baka, nasingil mo na ba? Hindi, YouTube Iwan. Hindi lahat nagbayad. Hindi pa YouTube ilang months na ba? Kailangan siguro maningil. Ayan, si YouTube nagbaba ng bahay mga lalabs. Matamaan sana. Wag naman, Diyos ko. Ang hirap maningil, YouTube Pag pinuntahan mo, walang pambayad, wala daw pera, anong gagawin mo? Hintayin na lang natin pag nagkapera. Ayan, 6 million, Miguelab, shout out. Binabalak ko nga, sabi ko sa susunod na mga araw siguro maningil. Blagwaray! Ayan si Blagwaray. 6 million, Miguelab, shout out. Buffalo Soldier. Blagwaray! Ayan. Natawa tuloy si Blagwaray sa Buffalo Soldier. Yung music ko yung ginaya ko lang. Ayan, 5 million. Miguelab, shout out. Pero ang ganda mo, host. Ayan, YouTube maraming salamat. Naubo tuloy ako. Maganda lang yung ating tulog. YouTube maganda yung gising pala. Maganda yung mood natin ngayong araw. Magkape ka na, YouTube Si Agumos, nandyan na ba? Wala. Wala siya dito. Nandun sa malayo. Baka may iba na. Ayan, 6 million, Miguelab, shout out. Ayan, 7 million, Miguelab, shout out mga lalabs. Maglablaban kayo dyan. Blagwaray. Ayan, 6 million in the house. Miguelab, shout out. Hindi ako nagkakapitan doay ang iniinom ko tuwing umaga. Wow, sana all. Sana all tandoy ang breakfast. Samahan mo na rin ang pulutang adobo. Kain adobong chicken. YouTube Ako kasi good girl ako, hindi ako nagiinom. Ayoko yung alak, ang pait. Sakit lang yan sa ulo, wala naman na ibibigay sa iyong kagandahan. Yung pag-inom, good girl ako, YouTube Hindi ako nainom. Tubig lang, saka juice. Lang ako, namumulutan. YouTube adobong karning baboy. Ayan. Masarap yan, YouTube lang ako, YouTube namumulutan. Hindi ako nainom. Pag sinama mo ko, ubos ang pulutan mo. Magpapak lang ako ng
Ano, pag Bicol bilog. Ayan, marami ditong bilog. Ano, YouTube Uno. Loud praise, Miguelab, shout out. Loud praise, Lalabs. Ha, para inom ade. Ayan. At Lalab, good girl. Hindi ako nainom. Tubig lang. Saka juice. Tapos pag sinama mo ko sa inuman, lagot ang iyong pulutan. Sir Arnel, good morning po. Thumbs up dan po from Sir Arnel. Sir Arnel po, Miguelab, shout out. Sir Arnel. Haha, easy bilog. Ayan. Di ba may nagbablog ng ano, yung taga-tagay. Harang pa from Harley TV. YouTube no, ayan. Sir, didikit pa ako sa iyo ha. Thanks po from Sir Arnel. YouTube no, didikit si Sir Arnel sa iyo. Masuklian na lang po, Lalabs. Oy, YouTube no. Advance Merry Christmas everyone. Ayan, 5 million in the house. Thank you so much, mga Lalabs. Yung pag-inom, mga Lalabs, wala naman na idudulot na kagandahan. Kinamagahan ng over lang at sakit ng ulo yan. Sa akin ang dumikit, salamat kung hindi okay lang from loud praise. Naalala ko, mga Lalabs, pag sumasama ko sa mga kaibigan ko, pag nasa bandang medyo ano na yung oras, kunwari lang ako magsabing mag-CR. Pero ito lang, mga Lalabs, ako'y tatakas na. Palatakas pakain ng pulutan. Tirador din ako ng pulutan. Ayan. Kasi yung mga kasamaan mo, puro na lasing. Puro na madaldal. So, banatan mo na lang yung pulutan, lalo na pag masarap. Pero ngayon, di na ako nainom. Pag may alakos, may balak. Ano yung balak mo, YouTube no? Saka hindi ako, minsan ano lang ako nagtagay, mga dalawa. Pero yung magpapalasing ka, hindi. Ayoko. Lalo na pag may mga kasamang lalaki, ayoko, pinag-iingatan natin yung ating sarili. Kunwari lang ba? Love Channel, Madam Love Channel, Miguelab, shout out po, Madam. Tamsak, ayan. Madam Love Channel, salamat po, Madam, sa iyong patamsak. Ayan. Ayan, YouTube Bono, nagbaba ng kanyang bahay, YouTube Bono. YouTube Bono, dumikit sa Sir Arnel Lalabs. Ayan, Madam Love Channel, salamat po, Madam, sa iyong patamsak. Ayan, 6 million Miguelab, shout out. May pasok ka, YouTube Bono? Di ba na yung pasok mo? Ayan, Sir Arnel, nagbaba po ng bahay, Sir Arnel. Sana all. Ayan. Video working, kinig lang. Sige lang po, Madam. Si Sir Arnel po, 145 pa lang. Baba ka ng bahay, Sir Arnel. Baby pa pala yung bahay ni Sir Arnel. Ayan, Sir Arnel, tayo mga lalab. Sobrang baby ang bahay, 145. Baby pa po yung nakapin, baby pa. DJ. Ayan, Lisongson, Miguelab, shout out. Mga lalabs yung nakapin po, baby pa po yung nakapin. Ayan, palablab naman po ako nakapin, mga lalabs.
Yung nakapin po, baby pa po yung nakapin, baby. Lablabin po natin mga lalabs yung nakapin. Ayan, Arnel. Sir Arnel, nandito ka pa ba, Sir Arnel? 145 pa lang po ang nakapin, mga lalab. Baby pa po ang nakapin. Lablabin po natin ang nakapin. Sobrang baby pa. Ayan, 6 million, Mega Love. Shout out. Sir Arnel, nasa bahay mo ako, Sir Arnel. Hindi na ako magbakas. Opening prayer for online and on-site class. From Sir Arnel, 5 million. Thank you so much. Mga lalabs, nakapin po tayo mga lalabs. Ayan, kapin naman. Ayan, Sir Arnel, nasa bahay mo ako, Sir Arnel, ha? Nandito ka pa ba, Sir Arnel? Wala na ba si Sir Arnel? Umalis na? DJ. Dito po, madamos. Ayan, lalab, nagdikit ako sa'yo. 146 na po yung nakapin. Lablabin natin, mga lalabs. Ayan, 6 million, Mega Love, shout out. Salamat, Os. Dikit na rin po ako sa bahay mo. O, lalab, dikit na tayo sa main channel. Wait lang at naharang tayo. Ayan. Bicolana OTW po from Sir Arnel. Pawas na lang, Sir Arnel. Short video lang yan kay Bicolana. Wala pang 1 minuto yan. Wala naman yan, naharang. Di ba nakalagay kay Lolo, magkakaroon ng harang ang mga short video sa first week maybe ng February 2023. Ayan, Sir Arnel, pangalawang dikit, ha? Mga lalabs, lablabin po natin yung nakapin, mga lalabs. Tapusin lang natin yung harang. Roger's TV Vlog, nice host. Roger, lalab, Mega Love, shout out, Roger. Lalab, Roger TV Vlog. Ayan, Roger, meron ka ng jacket, host, thumbs up down sa short video mo. Roger's TV, lalab, Mega Love, shout out. 80 pa lang yung bahay mo, Roger. Main channel mo ba to, Roger? Bago lang yung channel mo? Thanks. 80 pa lang.
Dito ko sa bahay mo, Roger, ha? Ayan, Roger. Sangyupsal in Boulevard, bye-bye. GB channel, mega love shoutout. Ayan, Roger, dikit ko yung main channel, ha? Sipagan mong mang banana lalab para maka 1K ka. Sunod kita, Roger, ha? Doon mo tayo sa may mga mababang bahay. Bam, bam. Ayan, Roger, dikit na yung main channel ko sa'yo, ha? Ayan, palablab ako mga lalab sa binababa kong mga bahay, mga lalab. Patikit naman po ako sa nakapin, mga lalabs. Nakapin po. Kay Sir Arnel. Ayan, 6 million mega live shout out. Ayan, Jinal Vlog, Tamsak Danos, mega live shout out sa lahat. Jinal Lala, meron ka ng jacket. Alijan Mersay, mega live shout out. Alijan Lalab, how are you, my friends? Jinal Lalab, mega live shout out. 2.04K, dati yung pagpasahing dikit, Madam Ginald. Ayan. Thanks, host. Dowi donut ni Madam, oh. 12 pesos yan, Dowi donut. How are you doing today, host? I am good, Lalab. Doing good. Ayan, L3, new video from L3. Alijan, nagbaba po ng bahay. Alijan. Palablab pa ako lab channel, mga lalab. Ayan, binababa ni Ailenski Vlog. Harley TV. $5 million, 16 thumbs up, thank you. Lablabin natin, wag ka umalas, Roger, ha? Marlab, Miguelab, shout out, Lalab, Marlab. Marlab, Tito, salamat, Lalab, sa iyong patamsak. Alijan, nagbaba ng bahay si Alijan. Palablab ako, mga lalab, bloody coder, mga lalab. Ayan, binababa na Ailenski. Miguelab, shout out, host. From Marlaw. Ayan si Alijan po, nagbaba po ng bahay. Alijan Marsay, please connect on the pin, everyone. Ayan. Alijan Marsay, pasok lang, Sir Arnel. Already connected to your channel. She left the comment. He left pala, he. Marlab, 82, mega love, shout out from Jinal Vlog. Marlab, 82, mega love, shout out. Sir Arnel, Dan Pulpak from Jinal Vlog. Sir Arnel, pasoklan na lang po si Jinal, dan na po sa'yo.
Sir Arnel, then Pulpak from Ginal Vlog. Dan sa nakapin from Harley TV. Sir Arnel, pasuklan na lang yung mga dumikit sa'yo. GB Channel, 148. Dalawa na lang po sa nakapin mga lalab. Dalawa na lang. Dalawa na lang po sa nakapin. Punta tayo kay Roger Vlog. Roger, nandito ka pa ba, Roger? GB Channel, nagbaba po ng buy. GB Channel. GB Dan, GB Channel lalab, kindly return to Harley TV. Already connected to your channel. Shonas Channel, Miguelab shout out, Dan like host. Madam Shonas, Miguelab shout out po, salamat po sa palike. Yan, Madam Shonas Channel, 8 million Miguelab shout out. Sir Arnel, ating natin Sir Arnel kung gumuhit na siya. Isa na lang po sa nakapin po, isa na lang. Kay Sir Arnel. Nandito ka pa ba Roger, nandito ka pa ba? Sir Arnel, 150 ka na lalabs. Meron na agad harang. Baba ka ng bahay, Roger, dali. General Vlog OTW. Roger, baba ng bahay. Charlie Dan na po, sir. Ayan from Roger. Baba ka, Roger, ng yung bahay, Roger. Baba mo yung link mo. Ayan, Sir Arnel. 2 minutes watch. Ayan, for Mayan Miguelab, shout out. Roger, baba mo na yung link mo, lalabs. Projectionist lalab, Miguelab, shout out. Ayan, lalab, salamat sa iyong patamsak, projectionist. Roger, nasa na yung bahay mo, Roger? Sir Arnel, Dan Pulpak, ayan from projectionist. Marlab, ayan si Marlab, lablabin natin si Marlab. May channel mo ba ito, Marlab? Roger, nasaan ka na? Nasaan na si Roger? Marunong ka bang magbaba ng link mo, Roger? Sir Arnel, dan dikit and watch your video. Ayan. Video prayer. Lisongso nagbaba ng bahay. Roger, where are you now?
Dikit na sa'yo, host, from Shona's channel. Ayan, madam. Dati naman po tayong, tignan ko nga kay madam, dikit ako talaga. Shona's channel, Lucky Plant. Ayan, Madam Shonas, nasa bahay mo po ako, may harang ka. Roger, nasaan ka na ba, Roger? Thanks, host. Ayan. Wilbert Dispi, Miguel Love, shout out, Wilbert. Sir Bruchito, Miguel Love, shout out po, Sir Bruchito. Wilbert Dispi, bigyan kita ng jacket, Wilbert. Ayan, Wilbert, may jacket ka na po. Nasaan na to si ano? Roger! Nahanap ko si Roger, oy. Di siguro siya marunong magbaba ng link. Gumanda ka, host, pag nag-smile ka. Salamat, host. Ayan. Nasaan na to si Roger? Sabi magbaba ng ano. Roger, mga lalabs, Roger tayo. Andyan na naman yung loading na yun. Kaaga-aga naman yan eh. Roger tayo, mga lalab, Roger. Bibi pa po ang bayan. Ayan, road to grade 1 po ang nakapin. Wilbert Dispilalab, Miguel Lab, shout out. Sir Bruchito, good morning. Nag-breakfast ka na, Sir Bruchito, ha? Wilbert Dispidag tayong dikit lalab, gutom. Dan sa nakapin. Wilbert, where are you, Wilbert? Or Roger pala, Roger. Mga lalab, sa nakapin po tayo, mga lalab, road to grade 1. Ayan. Pag-uuhulaan mo ang breakfast ko. Kape tapos itlog. Egg. Scramble egg. With ketchup. Roger, nasa bahay mo ako, Roger. Nasaan na ba to si Roger, oy? May sa ano, corn beef. Sir Bruchito. Reyno, Miguel Love, shout out. Saan ka na, Reyno? Nasa ano ka na? Tamsak, walang hugas. Oy, naghugas ako ng bilat. Reyno, umayos ka. Ayan, 9 million, Miguel Love, shout out. Bumang Canada, Reyno. Yung nakapin po, road to grade 1 po ang nakapin. Roger, kung nandito ka, magparamdam ka. Kung wala ka nandito, hindi grade 1, Roger. Yes, kanina sabi ko, iba mo yung link mo, hindi ka marunong magbaba ng link mo, lalabs, oy. Ayan, Roger, nasa bahay mo ako, Roger. Oh. Pulpak sa nakapinos from Reyno Oposa. Ayan, talong ni Reyno binaba. Pulpak sa nakapin from Reyno. Balikan mo yung mga nagdikit sa'yo. Si Kulot. Banana.
Malaking banana. Sarap ni Oso, parang laing. $6 million, mega love shout out. Ayan, 8 million po, mega love shout out, Rino. Kumusta ka na? Ginal Vlog, Roger TV Vlog, Dan Pulpak. Ayan, Roger. Balikan mo yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Si Ginal Vlog, dan na sa'yo si Ginal. Excuse me. Kay mahal pa rin. Wow, mashallah. Ang cute-cute naman yan, baby na yan. Walang sunblock. Bango! Ayan, baby mga lalabs. Ayan, mega love shout out. Mega love shout out, everyone. Ito na yung baby ko mga lalabs, ha. Shout out, everyone. Sa pinto, sa pugi naman ng baby na to, ah. Harang. Mega love shout out, baby cute. Ayan, baby cute daw. Oh, huwag ka iiyak. Pag umiyak ka, magsialisan yan sila. Ang bango naman yan. Ang bango naman ng baby na to. Ayan, Ginal Tuldok, mega love shout out, baby cute daw. 7 million, mega love shout out. Shout out, sabihin dali. Shout out. Iiyak ko. Oh, wag iiyak. Wag ka iiyak. Ipasok kita dyan sa computer. Ayan, oh. Na, bye-bye. Hello, everyone. My name is Cholo. I'm Cholo. Ayan, taga-Masid ni Engineer, mega love shout out. Taga-Masid Lalab, mega love shout out. Oh, umiyak na. Wow. Umiyak na mga lalabs, oh. Naingay na sa bunganga ko. Ayan. Ayan, taga-Masid, meron ka ng lalab. Ano? Wow. Yan man yung bibig nito. Ano po yan, diba? Magic to lalab. Winis lang to kay Jenny. Biglang lumabas. Why are you crying? Huwag ka iyak, chulo. Ay, naka-live tayo, oh. Lang to kay Jenny. Biglang lumabas, mga lalabs. Bye-bye na. Mag-iiyak na. Ayaw niyang naka-live. Abupoy ka to, mag-live. Ayan, Rino po sa thanks watching your video now. Autumn morning. Ayan. Number 09. Say. Nasind ko na. Nagbayad na siya. Yung bayad pa niyan kasi hindi ko kinuha. Nandyan. Ayan, mega love shout out. Isin ka. Kirabat ko. Chicken wing. Oh. Walas na number. Bitin. Ayan, 8 million mega love shout out. 2 minutes watch lang. Sapat na po. 2 minutes. Odon, lalab mega love shout out. Taga-Masid ni Engineer Dan, mega love shout out. Bruchito, dito ako madalas tumambay. Chicken wing. Sana ba yung number ni Francia?
5 million. Ayan, Odon Lalab, Mega Love, shout out. 0910 94. Rino, ayan si Rino po nagbaba ng bahay. Hi Dinati Solid Colbert Junatics Team, Mega Love, shout out. Ayan. Mega shout out sa lahat po. Pasensya na po kayo sa abala. Pwede po patamsak. Thank you. Dan dikit sa nakapin. Roger, suklan mo yung mga dumikit sa'yo, lalads. Ayan, join us, celebrate Mami Colbert Fang Vlog. 55 birthday GLS this coming December 17 at 2 p.m. Dan sa nakapinos from Harley TV. Lalab Harley, salamat lalabs. Okay, ang lugaw. Kumusta na ang nakapin? Gumuhit na ba yung nakapin? 88. Tan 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 tan. Roger. Ayan, sabay mo ako, Roger. Reno po sa Danpol was tamsak from Ginal Vlog. Ayan, Reno lalabs. Dan si Ginal Vlog. Pasuklan lalabs. Reno Dudong. Lalabs, salamat sa paharang mo, lalabs. Harley TV. Ayan, 6 million. Mega Love, shout out. Tapusin natin yung harang. Ayan, mga lalab, 90 na yung nakapin, 90. Nagsusukli ka ba, Roger, lalab, sa mga dumikit sa'yo? Ayan, Roger, nasa bahay mo uli, Roger. Ayan, mga lalabs, yung nakapin po, road to grade 1, mga nakapin po, dikitan po natin yung nakapin. Dan Roger from Zonas Channel. Roger Lalab, dan si Zonas Channel pasuklian. Sana mag-graduate ka ng grade 1. Ayan. And mali pa graduate natin yung nakapin, mga lalabs.
Ilan na lang sa nakapin? Tingnan natin. Hi everything. Mga lalab, 9 na lang po sa nakapin. 9 na lang po. Baldadi, Miguel Love, shout out po, Baldadi. Out muna host, next time uli. Madam Jonas Channel. Maraming salamat po, Madam, and God bless. Ingat ka palagi dyan. Harley TV po, nagbaba po ng bahay. Lablabin natin mga lalags. Ayan, 8 million Mega Love shout out mga lalags. GB Channel, guys, sa mga nagdikit, balikan ko kayo, TY. From Jonas Channel. Ayan, maraming salamat, Madam. God bless. Ayan, Roger, sabay mo ako uli. Mga lab, 8 na lang po sa nakapin, 8 na lang. 8 na lang po sa nakapin, 8 na lang. Aning. 8 na lang po sa nakapin mga lalabs. Ayan. Salamat host. Ayan, Jonas Channel dan Pulpak. Ginald, ayun, magbakas ka lang, Ginald. Magsuklian si Madam Jonas. Harley TV, ayan, nagbaba ng bahay, Harley TV. Ayan, Roger, nasa bahay, Makuli, Roger. Mga lalab, 7 na lang po sa nakapin, 7 na lang po. Ayan, 7 na lang mga lalab sa nakapin, mga lalab. Road to grade 1 po ang nakapin. Roger, pawas naman ako sa short video ko, lalabs. Ayan, short video yan. Bikula ng Uragon ako yan. Ay, hindi pala tumali. Si Roger din yung naibaba ko. Ayan, short video lang yan mga lalab. Kay Bikula ng Uragon ako rin yan. Alam, miyak na.
DJ Jonah. Mga lalab, 6 na lang po sa nakapin, mga lalads. Maluoy na mga lalab sa nakapin po, nakapin. Tanggalin ko muna yung music, wait lang. Ayan mga lalabs, ano na lang po sa nakapin? 6 na lang po sa nakapin. Samira lalab, Miguel Lab, shout out. Samira, my friend, how are you? Short video from Samira. Samira lalab, Miguel Lab, shout out. Mga lalab, 5 na lang po sa nakapin, 5 na lang. Ako yan, Roger, nagdidikit sa iyo, ha. Short video from Samira. Elmo Balyoso Vlog, Miguel Lab, shout out po. Good morning, Tamsak Danos from Elmo Balyoso. Ayan, nagbaba ng bahay. Elmo Balyoso Vlog, nagbaba po ng kanyang bahay. Harley TV po, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Ayan, 3 million Miguel Lab, shout out. May harang pa rin, may harang. Yan na lang sa nakapin. Mga lalab, 5 na lang po sa nakapin. Ayan, grade 1 na po siya. Kung meron kayo dyan mga lalabs, pa-help naman mga lalabs. 5 na lang po sa nakapin, 5 na lang. Maybe you don't know me. Lima na lang po sa nakapin mga lalabs.
Short video from Samira. Please connect on the pin, mga lalab. Only 5. Nandito ka pa ba, Roger? Wala na? Ayan, 4 na lang po sa nakapin, mga lalab. 4 na lang. Elmo Balyoso Vlog, Dan Full Pack from Ginal Vlog. Mga lalab, 4 na lang po sa nakapin. Ayan, 100 na siya, mga lalabs. 4 na lang. Loud press, lalab. Bakit naman sa nakapin, lalabs? 4 na lang po sa nakapin. Grade 1 na siya, mga lalabs. Paluoy. Tatlo na lang po sa nakapin, mga lalabs. 4, 5 sa akin. Ayan, salamat, lalab Harley. Ayan, harang from Harley TV. Lalab Harley, salamat. Roger, nandito ka pa ba, Roger? Baka pinapag-graduate ka namin tapos wala ka naman dito. Larry, mega live shout out. Larry Tamsak. Ayan. Salamat po sa patamsak, Larry. Padikit naman nakapin, lalabs. 3 na lang sa nakapin, lalab. Grade 1 na. Ayan. Padikit please from Larry. Ayan, Harley TV. Nagbaba po ng bahay. Lablabin natin, mga lalab, si Harley. L3. Workout from L3. Ayan, 4 million mega live shout out. Mga lalabs, sa nakapin, mga lalabs. Ayan, isa na lang sa nakapin po. Graduate na siya, isa na lang. Roger. Gino Vlog, Larry Dan Pulpak. DJ Journal. Lisongson, nagbaba ng bahay, Lisongson. Prince and Pal, 77, Pasali. Prince Lalab, mega love shout out. 100 na kapin. Salamat, Lalab, salamat. Ayan, Prince. Meron ka na pong jacket. St. Paul, 77. Mega love shout out po. Ayan, may jacket ka na, Prince.
Prince Senpai. Ayan, Harley Lalab, maraming salamat and God bless. Thanks po. Thanks po from Prince Senpai 77. Gulong-gulo. Ginagalawan. 4,000 banana complete. Ayan from Samira. Swerte Joyce Lalab, Migalab, shout out. Ayan Roger, 101 ka na. Congratulations Lalabs. Magpinat tayo ng bago. Ayan. Maraming salamat mga lalabs sa mga dumikit sa nakapin. Suklian mo Roger yung mga nagdikit sa iyo lalabs. Pabalikan mo lalabs oy, pabalikan. Ayan, sino pa yung may bibing bahay dyan mga lalabs? Sino may premier dyan ng mapin? Swerte Joyce, ayan Migalab, shout out. Ikaw ba, Ginald? Ayan si Ginald, may premier, ipin natin. Ginald, baba yung bahay mo, lalabs. Thanks, host. Ayan. Natay sa may premier, mga lalab, may premier. Premier tayo mga lab, premier. Ayan, may premier si Ginald. Ayan, nakapin tayo mga lalab, nakapin. Patamsak po nakapin mga lalab sa nakapin. Ayan, Ginald, tamsak sa iyong bahay. Patamsak po nakapin mga lalab, nakapin. Ayan, 7 million Migalab, shout out. Palablab po, Prince Senpai ay nagbabayad dan Ginal Vlog. Ayan, Gina Laladan si Prince Senpai, pasuklian na lang po. Prince Senpai 77 OTW from Ginal Vlog. Hindi ko pa nasilip yung bahay mo, Prince. Main channel mo to. Palalab din ako mga love sa mga binababa kong bahay mga lalabs. Thanks po. $6 million Migalab, shout out. Patamsak pa ako nakapin mga lalas. May premier po ang nakapin.
Prince in 577, Dan Paul Pak, thank you from Ginal Vlog. Ayan, thanks po from Prince in 5. Harang na, Labs. Salamat sa parang mula, Labs. Food and travel, mustawa pa. Hindi ko na makita live view. Bakit? Hindi ko alam, Lalabs. Kumusta ka na, food travel, Lalabs? Nasa ano ka pa ba? Nasa Hong Kong ka pa? Hindi ka pa nakauwi ng Pinas? Food travel, B2. Yan, salamat, Lalabs, sa patamsak. Kumusta ka na, food travel? Sa dami kasi, Lalab, ng notification. Ganon yun, food travel. Sa dami ng notification na papasok, hindi mo na mapapansin yung iba. Ako nga sa dami ng notification, hindi ko na maano yung iba. Punong-puno ang mobile. Makawa-kuwa pa, oy. Ay, sa Macau pala. Mali. General, nakapindan tamsak dikit sa main pasukli. Kay Meltrix Vlog sa bahay. Di mo publikan, Lalab, Migalab, shout out. Hello. My friend, Migalab, shout out. Di mo yan. How are you? Ayan, ano, Ginald, pabalikan nyo na sa Lalabs. Ayan, Ginald, pangalawang tamsak sa'yo mo. Sabay dikit na rin. I'm fine. From di mo publican. Ayan, si Harley, lablabin natin nagbaba ng bahay, mga Lalabs. Ayan, 5 million, Migalab, shout out. OTW Prince from Swerte Joyce. Ayan po, Travel B2. Kumusta nalalab yung bahay mo? Naunahan mo pa siguro ko. Ayan. Tingnan mo, naunahan mo pa ako. O kaya lalab, hindi ako palagi nang babanana kasi busy. Ayan. Mas malaki na yung bahay mo sa akin. But it's okay. No problem. Ayan. Thanks po from Prince in Pai. Swerte Joyce Dansukli from Ginal Vlog. Masipag ka kasi po travel mag-live and then masipag ka mambanana.
Ayan, 4 million mega love shout out. Dan na po ba kayo sa nakapin magtamsa sa nakapin? Swerte Joyce Dansokli from Ginal Blog. Ayan, 3 million mega love shout out. Prinsin Pai tayo mga lalab, Prinsin Pai. Thanks, ayan. Prinsin Pai tayo, nakapin tayo mga lalab sa Mira Chuchay Backyard Garden, Dan Connect. Ayan. Dan Connect si Ginald mga lalab sa Mira. Ayan, Prince Lalab na sa bahay mo ako, 7 million mega love shout out. Prince John 21 official. Ayan, Lalab na sa bahay mo ako. Ayan, pinapanood ko yung video mo. Prince John. Ayan pala, vlog po ako nakapin mga lalab. Prince Senpai tayo or Prince John. Highly lalab, thank you so much. Food Travel dito, nagbaba po ng bahay. Ayan, Food Travel dito. Pasensya na kayo mga guys, matagal akong nakasukle dahil watch ko muna yung video nyo 2 minutes back, tamsak dikit. Ayan, tama yan lalas para hindi siya malagas. Ayan, ano, I am watching your video, Prince Senpai. You're from where? Ano, Prince? Prince Lalabs, you are from Nepal? I am watching your video, my friend. Prince Senpai. Sayang kasi, ganun po talaga ako, host. Yan, Lalab, thank you so much naman, Lalags. Ayan, Food and Travel dito, nagbaba po ng bahay. Lablabin natin si Harley TV, mga Lalags. Nag-loading man to, eh. Ayan, Philippines. Taga Philippines pala si Prince Senpai. Yung pangalan mo kasi parang Nepali. Senpai. 7:02 p.m. Central Time from Rodi Raheta. Rodi Raheta, mega love shout out. Ayan, Prince John, sa bahay mo. Hindi na ako magbakas, ha. May harang, monetize ka na ba, Prince Senpai? Monetize ka na lala?
Ba't naman tayo naglo-loading na? Dahil ba 9 o'clock na? Yap! Ayan. Muni na po, okay. Kaya pala may harang na rin. 1 year na. Ayan. Sweldo ka na ba, Prince? Nakasweldo ka na kay YT? Pang ilang sweldo mo na? Nakuha mo na yung ano mo, Google Pin? Ayan, 2 million mega love shout out. Nanguha naman tong lalaking to. Haha, ayan. Kunti pa lang po. At least nakasweldo ka na Prince Senpai. Ngayon lang uli nag-active. Kasi minsan lalab, tayo busy. Minsan wala tayong time ang banana, di ba? Lalo na pag busy sa work. God praise lalab. Ano po trabaho mo? Lalab, sa ngayon wala akong trabaho, nito ako sa bahay. Dati ako lalab, OFW. Nagpahinga muna dito sa Pilipinas ngayon. Ganyan ako lalab ng United Arab Emirates. Siguro, next year, balik tayo uli ng abroad. Mga June siguro next year. Babalik ako uli ng abroad para mag-work again mga lalabs. Wala na tayo pera dito. Need natin mag-work. Mahirap yung umaasa ka lang lalabs. Mahirap yung umaasa ka lang. Mahirap yun. Kailangan meron kang sariling kita, may sarili kang pera. Lahat ng gusto mong mabili, mabibili mo. Ayan. Babalik ako lalabs. Hintayin ko lang mag 1 year ako dito sa Pinas. 8 years ako sa United Arab Emirates mga lalabs. Last June lang ako umuwi. Nung June lang. Ilang months na ako? June, July, August, September, October, November. 5 months pa lang ako din mga lalabs. Ayan. Kailangan natin mag-work. Food and Travel V2. Maghintay lang ako maka 1 year man lang ako dito sa Pilipinas. Pero mga lalab, pag umuwi kayo ng Pilipinas, siguraduhin yung marami kayong pera. Kasi alam nyo, ang mga bilihin dito is napakamahal. Yung 1,000 pesos, magkano na lang mabibili? Lahat mahal, yung bigas mahal. Yung asukal, lahat mahal. Lahat mahal dito. Kunti na lang yung halaga ng 1,000 pesos. Kaya pag supermarket, lalaman nyo parang ayaw yung magbitaw ng pera. Makikita nyo yung halaga ng 1,000 pesos, ilan na lang. Sobrang mahal. Buti ka pa nakauwi na kami, walang uwian, agoy-agoy. O lalab, nakauwi na ako lalabs. True. Kaya kailangan pag umuwi kayo dito mga lalabs, yung ipon mo. Alam nyo ba yung 100,000 na yan mga lalabs, baka wala pang isang buwan, ubos na yan. Kaya pag umuwi kayo ng Pilipinas, huwag kayo magpainom ng pagpainom, ay. I-keep nyo yung pera nyo. Hindi natin basta-basta kinukuha yung pera sa abroad. Pinaghihirapan yan. Dugo at pawis natin yan. Minsan tayo gutom pa, nagtatrabaho na. Wala pang breakfast.
Kaya pag umuwi kayo ng Pinas, huwag kayong pabongga, oy. Kasi pagdating up 1 month, wala pang 1 month, wala na kayong pera, magmumukha kayong pulubi, oy. Parang wala pang 1 month, gusto nang bumalik ng abroad. Dito sa Pinas, kailangan may ipon. Kung kayo magpupurgod na, kailangan maraming ipon, mga lalags. Mauubos lang kay gastadora. Ayan. I-sure nyo marami kayong ipon. Ako dati nag-uwi naman ako dito, mga lala, may ipon din ako, kaso lang grabe mabili dito, mga lalabs. Nako, hindi na ay nako, ang bongga. Kailangan marami kayong ipon. Huwag kayo, mga lalab, painom ng painom, ay. Mahirap kitain ng pera sa abroad. Hindi yan pinupulot, pinaghihirapan. Yung mga tao dito, pag umuwi kayo ng Pilipinas, sabi ang kuri-kuripot naman galing abroad. Hindi kasi nila alam yung paano natin pinagtrabahuan yung pera sa abroad. Hindi porket sa abroad ka nagtatrabaho, marami ka ng pera. Hindi porket nasa abroad, mayaman na, Diyos ko. Mas maswerte ang nasa Pilipinas at kahit ano pwedeng ulamin. Sa abroad, hindi ka makahingi doon. Lahat din bili. Kaya ako, pag uwi ako ng Pilipinas, kuripot ako, hindi ako agad-agad nagbibigay ng pera. Kasi alam mo yung yung pagod mo yan sa kakatrabaho. Minsan nagkakasakit ka ng ospital. Wala kang kasama sa ospital, mag-isa ka lang, Diyos ko. Mapapaiyak ka na lang, lahat na lang naiisip mo. Kaya kayo, mga lalags, yung mga nasa abroad dyan, mag-ipon kayo, mga lalags. Huwag puro padala, huwag lahat padala. Kunti lang ipadala. Kasi alam nyo, mga lalags, pag kayo umuwi ng Pilipinas, pag kayo'y nawala ng pera, ngayon may pera kayo, mabait sila sa'yo, pero oras na mawalan kayo ng pera, kawawa kayo. Walang tutulong sa inyo, ay. Hanggat may pera kayo, kayo, maganda kayo sa paningin. Lahat ng kaibigan mo nandyan. Oras na mawalan ka ng pera, kawawa ka. Kuskus kubeta, tapos ipainom lang, bahala na lang. Kaya nga, lalabs, kailangan pag umuwi ka ng Pinas, ganun ka sa pera. Huwag kang labas ng labas. Hoy, hindi madaling kumita sa abroad. Ganun yon. Pag bagong dating ka, ang ang bango-bango mo. Pero pag wala ka ng pera, ikaw yung mangailangan, mga lalas, walang tutulong sa'yo, tandaan nyo yan. Tama yung sinasabi ko kasi na-experience ko na yan. Kailangan ganun kayo sa pera. Marunong kayong humawak, hindi puro palabas. Kawawa kayo, oy. Ang hirap kumita ng pera. Kailangan wais tayo. Ayan, Prince John Lalags. Dikit uli. Babalik tayo ng abroad. Mahirap na. Kailangan natin mag-work. Bata pa tayo. Hintayin ko lang maka 1 year ako dito sa Pinas. Nakakamiss. Alam mo yung mga lads, pag nasa Pilipinas na kayo, nakakamiss yung may trabaho. Nakakamiss rin yung nasa abroad kayo, sa video, nakakamiss naman yung pagkain sa Pilipinas. Pero pag nandito ka na sa Pinas, ay nakakamiss yung pagkain sa abroad. Iba rin pala, mga lalas. Parang sa abroad, yung kasi doon, yung pera sa UAE is dirhams. Yung 100 dirhams, marami ka nang mabibili. Yung 13 dirham lang, makakabili ka na ng malaking shampoo, ganun na yon. 13 dirhams. Pero dito yung shampoo ng ganito, nasa 300, mga lalabs. Parang ayaw mong bumili, pero kailangan mong bumili ng shampoo. Diyos ko. Okay na po sa nakapin. Ayan. Foreign travel din po from Roger. Huwag kayo, mga lalads, ubos-ubos. Pagdating ng araw, kayo rin kawawa. Ayan, 4 million, Migalab, shout out. Kailangan tayo wais. Ayan.
4 million, so much everyone. Food and Travel Lalab dan si Roger TV. Lad price, baba ka ng buy, Lalabs. Swerte, nandito ka pa ba, Swerte? Nandito pa ba si Swerte, Lalabs? Ay. Lalab, maraming salamat. Okay, Wapa. Yan, from Food and Travel. Huwag ka na, Lalab, umuwi. Umuwi ka, Food and Travel pag marami ka ng pera. Ipunin mo lang yan sa bangko, Lalabs. Pagdating ng araw, meron kang pera. Malay mo, meron ka ng 1 million sa bangko mo. Ayan, 3 million Mega Love. Shout out mga lalabs. 3 million in the house. Thank you so much. Buti nga ngayon mga lalabs, yung aking wifi is okay. Kaysa nung mga nakarang araw, bigla na lang tayo nagsha-shutdown automatic. At minsan yung ating wifi may topak. Ang hirap ng wifi dito sa probinsya mga lalab. Lalo na pag sobrang mahangin, maulan, ang wifi natin ay nag-loading. Hindi siya nakikisama. Hindi maganda yung wifi. Pero sa abroad dati nakaka-live ako mga lalabs minsan ng 7 hours. Sa isang upuan ko lang yun, 7 hours yung nalalive ko. Pero dito mostly nakaka 2 hours lang ako. Kasi minsan naglo-loading na. Isa pang problema dito, yung welding. Ayan. Pag nag-start ng mag-welding ang kapitbahay, naglo-loading na rin kasi sinasagap niya yung connection. Inaagaw niya ba? Kaya ang hirap dito sa probinsya. Minsan, gusto ko rin mangisda. Hindi ko magawa-gawa kasi minsan walang internet, minsan burn out. Katulad ngayon, makulimlim yung panahon, parang uulan na naman. Ayan. Pag umulan na, patay na, wala ng wifi. Mag-start na siyang mag-loading. Nakakaasar. Highly TV, okay na po. Kaya ngayon, medyo okay yung ating, yung ating wifi. Ayan, 7 million Mega Love, shout out. Thank you sa 7 million in house. San province mo pala, host? Nasa Bicol ako, Lalab. Kamsur, Bicol, Bulacan Sur. Ayan. Dito tayo kay Lenny Robredo. Ayan. Doon pa naman sila sa unahan. Sa Naga sila, Lenny Robredo. Ayan, shout out pala. Bulacan Sur tayo mga lalabs. Bicolana, ayan. Pure Bicolana tayo. 6 million Mega Love, shout out. Ikaw ba, Jenal Vlog? Saan iyong province, lalabs? 6 million in the house. Thank you so much. Bicol, mga uncle ko dyan. Nalas yung Ginubatan Albay. Medyo malayo yan dito. Siguro from here to going there, maybe if I go with jeep. Or siguro mga lalabs sa punta doon. Medyo malayo yung lalabs dito. Yung Ginubatan Albay. Batangas City kami lalabs. Ayan, nasa Batangas ka pala lalabs. Oy. Sa Batangas naman, lagi naman dyan pumuputok ang bulkan. Journal Vlog. Ayan. Lapit ka ba dyan sa may bulkan dyan? Na laging sumusabog. Ayan. 7 million in the house. Mega Love, shout out. Sa Batangas. Ayan ma. Batanggenyo ka pala lalab magsalita. Batanggenyo, alae. Ayan.
Ayan, 8 million mega love shout out, mga lalabs, 8 million. Maglablaban, palablab pa ako nakapin, mga lalabs, si Swerte Joyce. Swerte Joyce Lab, nandito ka pa ba, Toy? Ayan, 5 million mega love shout out, mga lalabs. Short video ni Bicolanang Oragon, mga lalabs. Pa-watch naman, mga lalabs. Si Bicolanang Oragon, ako rin yan, mga lalabs. Yung, alam nyo yung aking bahay, ganun pa umakyat, 3.76K. Minsan, alam nyo, mga lalabs, dati nung bago ako sa YT, ang sipag kong mang-banana, pero ngayon para siyang nakakatamad. Kasi panay kain. Hindi na umakyat yung bahay ko. Kailan kaya tayo abutin ng 4K? Ayan, 6 million mega love shout out. Ganyan kasi ang ating internet may tupak. Katulad ng may Nailinski, minsan may tupak. Samira, 4,000 banana complete from Samira. Samira Lalab, congratulations, mashallah malalabs. Mabrok, mabrok. Mabrok, Samira Lalab, mabrok. Thank you guys so much. Ayan, Samira, I am watching Lalab your video. Thank you guys so much for 4K subscriber. Ayan. From Samira Chuchay Backyard Garden. Congratulations, Lalab. Ayan, mabrok, mabrok. Samira Lalab, mabrok. Ayan. Thanks a lot, dear sweet sis. Ayan. Leo des dito doon po ko, Lalab. Buwan noite, Lalabs. Leo des dito doon po ko, buwan noite. Ayan. Thank you so much sa 9 million in the house. Lisongson mega love shout out. Ayan, Lisongson, nagbaba ng bay, lablabin natin, mga lalabs. Ayan. Dansa nakapin full pack from Harley TV. Swerte Joyce Lalab. Ginar TV Vlog, mega love shout out, Ginar. How are you, Lalab, Ginar TV Vlog? Ayan, Ginar, nagbaba ng kanyang bahay. Excuse me. Harley TV, ayan. 10 million mega love shout out. Mga lalabs, ayan. Maglablaban, magdikitan tayo, magsuklian, mga lalabs. Ayan, 10 million mega love shout out. Mix Lalab, mega love shout out. Johnny Mix Vlog, ay ma'am, nakasubscribe mi sa'yo, thumbs up din. Ayan, lalabs, main channel mo to, lalabs. Ay, Joy Mix. Tingnan natin ang iyong bahay, lalabs. Joy Mix. Ayan, lalabs, may jacket ka na. Tingnan natin yung iyong bahay. Harley Danpol pa ako sa iyo kanina, may bakas ako sa lechon. Mark New YT from John Mix. Lalab, bibi pa tong bahay mo. Tingnan nga natin. Oh, 531 siya, mga lalas. 531. 500 mix. Ay, lalab, di kito sa ilalab, ha. Join Mix, baby pa ang bahay, mga lalabs. 10 million mega love shout out. Joy Mix, lalab sa bahay mo ako. Oh, ano to? Bell Pepper, Perfect Style, YouTube, ASNR, Trigger Sound. YouTuber, ayan. Ayan, Join Mix, lalab sa iyong masarap na Bell Pepper, Perfect Style. Ayan, kunin ko to sa iyo, lalabs. I love a bell pepper. Ayan. Masupport naman, ma'am. Ayan. Mga lalab-palablab, maglablaban tayong lahat. Kiring, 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 kiring. Ayan, 9 million mega love shout out. Tingnan natin, lalabs. Ginar, TV Vlog. Ayan si Ginar, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Napakadaldal ba ni host, mga lalabs? Ayan. Palablab, mga idol, si Ginar. Ayan, lalab, dikit ko yung aking main channel, Join Mix. Tingnan natin yung bahay ni Join Mix, mga lalabs. Ayan, pakipin, please, sukli ako from Join Mix. Sige, lalab, danak ka na ba sa nakapin, mga lalabs? Kiring, kiring, kiring. King, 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 king. Ang daldal ni host. Ayan. Swerte Joy, salamat from Harley. Ayan.
Hi, Lala, pagpalain ka ng Diyos, lalab. God bless you always. Ayan. Tararan, tan. Tingnan natin lalabs yung bahay. May delete ko muna yung aking main channel. Welcome, Harley. Join Mix OTW from Jenmar. Ayan, Jenmar lalabs. On the way, si Jenmar, join Mix. Tan. Ayan, direct ko na yung aking main channel sa'yo, John Mix Lalabs. Sa iyong bell pepper. Ayan, napakasarap na bell pepper na to. Ayan. Dan sa nakapin. Ayan. Swerte Joyce Lalab. Join Mix already done to you, Lalabs. Pasuklian na lang. Ayan. Dinar TV Vlog Dan Paul Pack. Salamat, ma'am. Taran. Tarin. Saan na si Jan Mix? Ano yung bahay niya? Hanapin natin. Sana yung link mo dyan, Mix? Joy Mix, go to channel tayo. 533. Mahilig pala to sa gulay. Si Jan Mix. Si Joy. Palablab na kapin, mga lalab na kapin. Ayan, Joy Mix tayo, mga lalabs. Harley, salamat lalab sa iyong paharang lalab. Thank you so much. Ayan, naubo na tayo. Ayan, 5 million in the house. Miguel Lab, shout out. Mga lalab, pawash naman ako sa short video ni host, mga lalab. Wala pang 1 minute yan. Wala man yan ads. Yung short video pala, mga lalabs, kung kayo mag-upload ng short video, nakalagay ata doon, magkakaroon ng ads. Ang short video is, first week ng February. First week ng February ata lalagyan na ni Lolo ng ads yung mga short video. Ayan. Sa ngayon, wala pa. Pero mga lalab, mostly ang nagbabiral ngayon is mga short video. Ayan, join Mix Vlog Dan Tamsak dating dikit. Harley TV, lablabin natin, mga lalabs. Ng bahay, Swerte Joyce. Ayan, punta tayo kay Joy Mix. Ayan, lalab, Joy Mix, bigyan kita ng 5 lalabs, ha. Join Mix Vlog. On the way ang 5 sa'yo, lalabs. Ayan, short video, Joy Mix, ha. Hindi na nagbakas si host. Ayan, full watch yun sa'yo, ha. Full watch. Ayan, bigyan kita ng 5, ha. Sa Gyno Remix. Ginal Dan po from Ginar TV Vlog. Ayan, si Ginar TV Vlog. Dan na sa'yo, Ginal. Para magkaparas lang kayo ng pangalan, ha. Ayan, 4 million Mega Love. Shout out, mga loves.
Ginar, pasukli na lang kay Meltrix Vlog sa link ko. From Swerte Joyce. And pangalawang dikit lalab, yung main channel ko sa'yo, Join Mix, nakadikit na ha. Ito pang ayuda lang to ha. Hindi na magbakasyo, short video lang naman to. Ayan. Ang dalawa. Diyan kita 5. Highly lalab this much. Ayan, 4 million, Mega Love, shout out. 4 million. 5 million mga lalabs. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Ayan. God bless everyone. Ayan, i-bless yung ating mga channel. Sana magtuloy-tuloy na mamonetize tayong lahat. Ayan. Lahat na kayong mamonetize dyan. Para lahat na merong kita. Pero bago kayo mamonetize mga lalab, meron pang mga trials, silulong pagdadaanan. Ayan. Hindi ka naman agad-agad makakasweldo. Kailangan mo pang makareach ng $100 bago ka makasweldo. Baka yung iba, pagkakaalam, pag na-monetize na, magsasahod na agad, hindi pa mga lalas. Kailangan nyo munang paghirapan yung mga bagay-bagay bago nyo ma-reach yung ni Lolo. Yung mga requirements ni Lolo. Ayan. Ayan lalabs, pangatlong det join mix sa iyong bell pepper perfect style YouTube. Ayan. Dan sa nakapin from Roger TV Vlog. Lalab Roger, lalab, thank you so much. Ayan, bigyan kita ng 5, 2 na lang sa nakapin, mga lalabs. 2 na lang po. Buffalo Soldier! Ayan, join mix. Pasuklan nyo mga dumikit sa lalabs. Harley TV dan po from Ginar TV Vlog. Ayan. Sige lang ma'am, nag-grocery ako. Pagdating ko, sukli me. Ayan. Sana all nag-grocery. Si Join Mix, nag-grocery mga lalabs. Sana all. Maubos yung pera mo dyan lalabs, kaka-grocery. Buffalo Soldier. Ayan, 6 million. Mega Love, shout out. Salamat ma'am from Join Mix. Ayan. Buffalo Soldier. Wag naman sanang umulan. Ayan, short video from Samira. Lalab Samira. Ayan, lalabin natin Samira mga lalab. Short video, congratulations Samira. Ayan. Kay amo ito, hindi akin. Kay amo mo. Dan sa nakapin from Harley TV. Join mix lalabs. Pasuklian si Harley lalab. Dan na sa'yo. Ayan lalabs. 2 na lang sa nakapin mga lalabs. 2 na lang po. 538 na siya. Harang uli lalab. Salamat sa iyong parang lalab Harley. Oy. Welcome there sis and thanks a lot from Samira. Ayan. Congratulations sana all. Sana all nare-reach ang 4K. Ayan, 8 million Mega Love shout out. OTW Swerte Joyce. Ayan, from Genmart TV Vlog. 6 million Mega Love shout out mga lalabs. Buffalo Soldier. Ayan mga lalab sa nakapin, isa na lang sa nakapin. Sa nakapin, isa na lang. Sunod tayo kay Genmar. Isa na lang sa nakapin mga lalab. Isa na lang po.
7 million mega love shout out. Swerte Joyce, lablabi nagbaba po ng bahay mga lalab si Swerte Joyce. Ayan. Swerte Joyce po. Okay ma'am, dalawa ang isusukli ko sa nakadikit sa akin. Ayan lalabs, sige lalabs. Nagloading man oy, anong meron? Kasi mahangin. Bakit nagloading man oy? Magbakas lang sa nakapin mga lalabs. Lisongson, ayan si Lisongson mga lalabs. John Meltrix. Ayan, 540 ka na ano, John Mix. John Mix is 540. Ginar tayo, Ginar naman tayo kay Ginar. Ayan. 7 million mega love shield. Samira, you are the next, Samira, okay? After Ginar, you are next. Aning. Ayan. Nakapin tayo mga love kay Ginar. Ginar, ayan si Ginar. Ilan na yung bahay ni Ginar? 905. Ayan, Ginar TV vlog na sa bahay mo ako lalab, Ginar. Thank you, Ginar from Swerte Joyce. Ayan, Ginar, nasa bahay mo lalab. Ano ba to? Total lunar eclipse, also known as the blood moon. Nung isang gabi to lalabs. Ayan, Ginar lalab na sa bahay mo. Ayan. Dikit lang please, dalawa ang sukli ko, bawat isa. From Food and Travel B2. Ayan, lablabin nyo yan si Food and Travel lalabs. Maraming alaga dyan, maraming sukli. 5 million mega love shout out. Ayan, Ginar, dikit na lalab sa iyong ano. Full watch. Welcome po, Swerte Joyce from Ginar TV Vlog. Ayan, Ginar lalabs. Pangalawang dikit, Ginar. Tingnan natin yung nakadikit ako. Dikit man ako sa iyong main channel. Ayan, Ginar modifying web 125 to BMX. Like motor bike from Licab Nueva Ecija. Ayan. Ginar. Mashallah. Ayan. Hindi na akong magbakas lalab, Ginar, ha. Panoorin ko to ng 2 minutes para hindi siya malagas. 2 minutes lang. Ayan. Ayan, 6 million. Miguelab, shout out. 6 million. Ayan, 2 minutes watch lalab. Hindi na to malalagas. Ito pangatlong dikit, Ginar. $5 million, Miguel, shout out 5 million. Aning. Ano ma? Ha? Puntay na. Isarado mo sa pag may bibili labas ako.
Sarado mo lang yung ano, ma'am, yung pinto dyan. Punta yan na kasi magsinungaling na naman yan. Ayaw na naman magbayad, Diyos ko. Ang galing nilang mangutang, ang hirap nilang magbayad. Pawa effect. Saraduan mo lang, ma. Pag pinabayaan mo yan, TY. Isarado mo yung pinto dyan. Ayan, Lalab Ginor. Kasi kung nagbibigay yan, nagpakita ng isang araw, may pera na yan eh. Ginor TV Vlog, kunin mo na. Ginor TV Vlog, ayan, Ginor. Katas ng OFW kung mag-ipon habang nasa abroad. Lot 50 square meter. Ayan. Mga lalab, meron ka. So ngayon, nagpapautang lang kami mga lalabs. So lang, pag sila'y mangutang, parang naiyak-iyak. Naiyak-iyak yun ha. Pag sinabihan mong hindi nagpautang, itong nanay ko naman, sige lang, dak-dak-dak-dak, pero malambot yung puso niya, kahit sige niya dal-dal, nagbibigay pa rin. So ngayon, oras na ng sahod nila, mga lalabs, ang hirap nilang magbayad. Dapat sila yung pumupunta dito para magbayad. Si mama pa ang pumupunta sa bahay nila para maningil. Tapos sasabihin daw, sinasabi nila, hindi daw, wala daw silang sahod. Paano hindi ka sa sahod na pumapasok ka naman? Oras na ng sahod. Ang hirap, ang galing nilang mangutang, pero pag oras ng bayaran, Diyos ko, ang hirap nilang singilin. Yung iba nagtatago. Sabihin wala daw sahod. Paano yun kung wala akong sahod? Paano pa kumakain yung pamilya mo? Ayan. Dapat magbabayad para makautang uli. Akala utang niya mga lalag yung isang page. Ganun kasi yung notebook namin. Nilipat ko na nga sa ibang page kasi punong-puno na. Yung ano niya, yung malaking notebook, punong-puno mga lalas ng listahan. Melski Channel, inaabot na ng 1,000. Magbibigay ng 200. Yung iba nagbigay naman ng 200. Hindi pa yun paid ha. Dadagdagan pa rin. Wala, ganun pa rin. Sige pa rin dagdag. Good morning. Yung iba naman, sasabihin, dinadagdagan daw. How come dadagdagan mo yan? Anong bibili mo, Jay? Mamaya na. Nag-alis si mama. Good morning, host. 46 thumbs up from Melski Channel. Ang hirap maningil mga nagtatago sila. Mamaya na, Jay. Anong ginagawa mo? Wait nga lang mga silipin ko nga lang kung nakasarado yung pintuan. DJ Jonah Sagayno Mix.
Ayan, 5 million. Good morning, Os. Lalab, Miguel Love, shout out. Baby ko si Kulot. Kasingil ka, ma. Kasi bakit kailangan pang pupunta pwede naman ibigay sa'yo, ah. Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. Jenar TV Vlog, Dandikit. Nanarating ka na, Lalab, Jenar. Harley TV Lalab, thank you so much. DJ Jonah Sagayno Mix. Ayan, 8 million, Miguel Love, shout out everyone. Thank you so much. Pia Mix vlog. Dan Tamsak host. Huwag nyo muna dikitan taglagas ha. Nood lang. Taglagas na ba? Kaya pala. Sige, Lalabs. Ano oras na pala ng kain ni Lolo? Oras na naman ng lamon ng matanda. Kunin ko lang yung charger ko. Nasaan na ba yung charger? Kulot! Ayan, the promoter, Lalab. Ayos, pwede po kayo. Pa-jacket, thanks po. Sige, Lalab, jacketan natin yan. WH from Loud Praise. Ayan, Lalab, may jacket ka na po, Lalabs. The promoter. Thank you. I-charge natin at namamatay na to. Dan Pomelski from Jenar. The promoter main channel mo to, Lalabs. Harley TV dan dikit from Melski. Ayan, taglagas pala si Tatang. Naglagas na naman yung matanda. Mga Lalabs, taglagas daw mga Lalabs. Join mix, ma'am. Sa nakadikit sa akin, lahat sukli. Na ako, dalawa-dalawa. Oh, mashallah. Thank you, Lalabs. Join mix. God bless. V, Miguel Love, shout out V. Tamsak, padikit please from V. Esther Lifestyle, ano po yung survey host? Taglagas daw. Ayan. Hi boss, pwede po kayo pa jacket. Ayan. May jacket ka na, Lalabs. Esther Lifestyle, Lalab, Miguel Love, shout out. Okay po, salamat tos from Mr. Lifestyle. Ayan. 7 million, Miguel Love, shout out. Maulang araw, ayan. Dito, Lalab, makulimlim lang para siyang uulan.
Ano, makulimlim siya, oh. Kulimlim. Para siyang uulan. Join Mix Vlog dan dikit. Palablab po mga idol from Genmart TV Vlog. Dadadan. Dadadadadan. Ayan, 5 million mega love shot at palablab po mga idol from Genmart. Ayan, Genmart, sabay mo uli. A modifying wave. Ayan, Genmart. Ayan, o. Lisongson, nagbaba ng buy si Lisongson, lablabin natin. Join Mix Vlog, nagbaba ng buy si Join Mix. Ayan, lalapanoorin para tong bike na may motor, ah. 7 million mega love shout out. Ayan, lalab sa Genmart. Samira, you still here, Samira? Samira, my friend, you still here? Or you already left? Life with sa Succulent Hobby. Hi, ma'am. Life lalab, mega love shout out. Ayan. Bigyan natin ng jacket si Life. Life with Succulent Hobby. Ayan, lalab, Life. Meron ka ng jacket, lalab. Thank you so much. Guanakito, lalab, mega love shout out. Guanakito. 51, hi dear host. Ayan. Guanakito, my friend, mega love shout out. My friend, Guanakito. Thank you so much. Ginar. Ayan si Ginar. Gulong. Dan na sa nakapin. Host to number 26. Ayan, Ginar. Lala, pasok lang si Esther Lifestyle. Already connected to you. Thank you so much. Like dan na po from Roger TV Vlog. Thank you, dear host. How is your morning? My morning is very good, lalabs. Everything is good. Ayan. Guanakito Vlog, thank you so much, my friend. Dan Melski channel from Prince in Pi 77. And Madam Melski, dan si Prince in Pi. Life with Succulent Hobby. Min channel mo to, lalabs? Life. Yan natin si Life. Yes, main channel, baby pa yung bahay. Si Life. Yung natin lalab kung nakadikit yung main channel ko sa'yo, ha? $254 ka. Dikit na po ako sa'yo, Join Mix. The promoter. New video idol. Ayan. 5 million mega love shout out. Samira, you still here, Samira? Wala na ba Samira? Wala na? Mamaya pin kita live, ha? Wait lang. Hi, Miss Life from Guanakito. Esther Lifestyle. Ayan. Prince in Payo, TW, Madam Melski. Magbaba ka ng bahay, Madam Melski. Hi po, Sir Guanakito from Life with Succulent Hobby. Ayan, kay Melski, Melski channel. Madam Melski, baba ka ng bahay. 6 million mega love shout out.
Hi, Sir Guanaquito from Life with Succulent. Hi, Miss Esther from Guanaquito. Ma'am, out na po ako, sundo baby, at maya ayudahan din kita ng 5. Ayan. Join Mix Lalab, thank you so much and God bless. Sige na lab, unahin mo na yan, lalabs. 6 thumbs up nature from Jenar TV Vlog. DJ Jonas Sagayno. 5 million Miguelab shout out. Melski, Damo the artist, hi, thumbs up to the host. Damo di lalab Miguelab shout out. I'll give you jacket. Modi, Damo the artist. You have now moderator Damo di lalabs. Hi everyone, regards from Queensland, Australia. Ayan. Guanaquito vlog is from Australia, mga lalabs. Esther Lifestyle, lalab, thank you so much. Ayan, mashallah. Lalab Esther, thank you, lalab Esther. Ayan, thank you so much. Salamat sa blessings, lalab Esther Lifestyle, lalabs. Esther Lifestyle, lalab, maraming salamat. God bless. 210. Esther tayo, mga lalab Esther. Ayan. Salamat din po sa pag-support, host. Ayan. Tapos lang. Ayan, lablabin natin, friends. Dyan, official Dan Connect. Ayan, palablab ako, mga lalab na kapin tayo, mga lalab na kapin. Dan po, Esther Lifestyle from Roger TV Vlog. Ayan, ganda mo talaga, host. Sir Bruchito, maraming salamat. Nilulubos natin maganda ating connection ngayon, Bruchito. Medyo maganda yung ating connection ngayon. Alhamdulillah. Ayan. Sir Bruchito, salamat po, Sir Bruchito. Ayan, lalab, salamat sa iyong paharang, lalab. Happy 15 pounding anniversary. Ayan. Wow. Yan, lalab sa. Salamat, Sir Roger TV Vlog from Esther Lifestyle. Ayan. Sir Bruchito po, nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan. Dansa nakapin from Roger TV. DJ Jonas Sagayno. Ayan, welcome from Roger TV Vlog. Esther Lifestyle Dan from Bruchito Channel. Ayan. Sir Bruchito, maraming salamat. Ayan, lalab Esther. Nasa bahay mo ako, lalab Esther. Ano ba to? Happy 15 pounding. Sa iyo. Ayan, palablab pa ako nakapin, mga lalabs. Swerte Joyce, Life with Succulent, Dan Pulpak with Bakas Pasok Likay, Meltrix. Ayan. Salingko from Swerte Joyce. Bruchito Channel, click po ako mamaya pagkatapos ni host. Ayan. From Mr. Lifestyle. Ayan, Esther Lalabs. Nasa bahay mo. Panurin natin ng 2 minutes para hindi siya malagas. 6 million Mega Live shout out.
Sure, be back after dinner. Ayan, from the Moody Artist. Ayan. Okay, the Moody Lalab, thank you so much and God bless. Ayan. Ayan, Lalab, 2 minutes na yun, Lalabs. Esther. Balbal. Roger TV Vlog, dandikit from Melski Channel. Ayan, ba tayo naglo-loading? Anong meron? Aray ko. Nainis na tong igin ko, nakukulgan na. Hindi pa ako na. Aray. Sabi siguro tayo nakita na kayo na. Ayan mga lalabs, Mega Love shout out. Cerebrochito. Ayan, Esther Lifestyle Lalab sa bahay, makuuli, pangalawang dikit. Tingnan natin yung main channel. Ayan, dating dikit ang main channel. Meltrix Vlog Dan from Brochito channel, Damodi Dan na po. Ayan. Ayan, Esther Lalab sa bahay, makulalab. Melski Dan, ayan, from Roger. Ayan, Lalab, Esther Lalabs. Roger TV Vlog 105. Ayan. Done. Ano yun, ma? $5 million, salamat host. Ayan, salamat din sa'yo, Lalab. Ayan, Lalab. Happy 15 pounding. Wow. Sana all. Ano yun? Kumukulog? Brochito TW, hi boss, pwede po kay patusok sa mag-iwan ng baka, salamat. Si ano pala to, si Ed Skarky. Malaki na ng bahay ni Ed Skarky. Sana all. Brochito TW po. Ayan, from Swerte Joyce. DJ. Sir James, GP, Mega Love shout out po, Sir James. How are you, Sir James? Thank you so much sa patamsak. Esther Lifestyle, lablabin natin mga lalabs. Nakapin po tayo, nakapin. James Dan po from Roger TV Vlog.
Sir James, ayan, Roger TV already connected to you. Thank you so much. Sir James, GP. Amit, hi, Miguel Love, shout out Amit. How are you, my friend Amit? Kaya wala ng bakas para po babalikan ko kayo mamaya. Salamat po, host. Ayan. New video from Amit. Just connect on the pin, Amit Lalags. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out. Please host pin. Later, Lalab, I will pin your link, okay? Just connect to Easter Lifestyle Lalab so that I will pin your link, okay? Hello po, idol. Ayan, si the promoter, Ed Skarky. Nagbaba po ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Ayan, Esther Lalabs sa bahay, Makuuli Lalabs. Hindi na ako nagbabakas, ha. Amit Dan po from Roger TV. Amit, kindly return to Roger TV vlog already done to you. Salamat po, host. Yan, pinapanood ko pa. Ayan, 6 million Miguel Love, shoutout. Kuya Ogi TV, Miguel Love, shoutout. Kuya Ogi. Kuya Ogi, tamsak dan. Ayan. Kuya Ogi, salamat po sa iyong patamsak, Kuya Ogi. And God bless. Ayan, pinapanood ko pa yung mo, Madam Esther. 8 million Miguel Love, shoutout. SBI Music Channel. Ayan. Bakit naikot? Kuya Ogi TV dan po. $5 million Miguel Love, shout out. 53 thumbs up, thank you. Ayan, 5 million Miguel Love, shout out. Swerte Joyce, ayan, nagbaba ng buy. Swerte Joyce. New video idol from the promoter. Danalalab watching sa iyong video. Amit, kindly return to Roger TV already connect to you. DJ Sagano. Malaapat na lang po sa nakapinapat para mag 220 na siya mga lalabs. Sa nakapin po, 4 na lang. Dan Kuya Ogi TV from Prince Senpai. $3 million Miguel Love, shout out. Ali dyan, hello Lala, Miguel Love, shout out. Ali dyan, hi my friend, host, how are you? Doing my friend, good Lalab, doing good. $4 million Miguel Love, shout out.
Hello po, ayan, palablab si The Promoter, it's Karki. Ayan, Esther Labs, sabay Makula Labs. Tatlo na lang sa nakapin, mga lad, tatlo na lang po sa nakapin. Ayan, para mag 220 na siya. Gawa ka lalab, Esther, ng alagad mo lalab, tapos punta ka lalab sa mga nagbabartir. Para madali ka lalab, mga 1K. Esther Lifestyle. Makipagpalitan ka lalabs, ganun. DJ Jonah Sagano. $2 million, Miguel Love, shout out, 2 million. Hi, Esther Lifestyle from Alijan Mersay. Alijan, kindly connect to Esther Lifestyle lalab on the pin. Mersay Dan. Ayan, Alijan Mersay. Roger TV Vlog connected to you already. Kindly return to him. Thank you so much. Thanks, my Roger. Hello, Alijan Mersay from Esther Lifestyle. Ayan lalab sa bahay Makuli. Dalawa na lang sa nakapin, mga lab. Dalawa na lang po sa nakapin. Thanks, Esther. Alijan, connect to Esther lalabs. Dalawa na lang sa nakapin, dalawa. DJ Jonah Sagano. The Promoter, ayan, nagbaba ng bahay. Swerte Joyce, nagbaba po ng bahay. Swerte Joyce. Alijan Mersay lalabs. Rodi Raheta at 12 p.m. Central Time. From Rodi. Nani. Salamat po sa lahat. Ayan, from Esther. Ayan lalabs, 290. Isa na lang sa nakapin, mga lab, isa na lang. Hi, Rudy from Alijan. Isa na lang sa nakapin, isa na lang po. Isa na lang sa nakapin, isa na lang mga lalab, isa na lang po sa nakapin. Nanani. Ay, nanani. Isa na lang po sa nakapin, isa na lang. Ayan.
Madam, 220 ka na. 220 na si Esther Lifestyle. Ayan. Pink Rose Vlog, Tamsak Host. Pink Rose, big love shout out. Salamat po. Salamat din, lalabs. Pink Rose Vlog. Ayan, nagbaba ng bye si Pink Rose. Si Pink Rose Vlogs. Ayan, Pink Rose, 2K pa lang si Pink Rose. Ayan, Pink Rose, sa bahay mo ako. May harang ka. Monetize ka na. O, ayan. W of HK. Wow, mashallah. Ayan, Pink Rose. Bahay mo. Wow, nice view. Swerte Joyce, ayan, Swerte Joyce, nagbaba ng bahay, Swerte Joyce. Ayan, lalab, ano, Pink Rose. Esther Dan watching from Pink Rose. Esther, lalab, dan si Pink Rose sa'yo, lalab. 8:16 p.m. Central Time. Ayan. From Rodi Iraheta. Esther Dan watching. Ayan, from Pink Rose Vlog. Yan, Pink Rose, nasa bayan ako, lalab, Pink Rose. DJ Jonas sa Dino. Salamat, host. Ayan. Hi, Pink, from Alijan Mersay. Alijan, connect to Pink, lalabs. Alijan, done to you support from ano, Pink Rose. Harang ule from Harley Amit. New video from Amit. Thanks, Esther, my friend, for support me. Dan sa nakapin from Harley TV. Ayan, Pink Rose Vlog, dan dikit from Melski. Alijan Dan from Amet. Alijan Mersay, same to you po from Esther. Palablab ako nakapin, mga lalab. Melski tayo, Melski. Thanks, my Esther. Ayan, Pink Rose, Dan. Pink Rose, Dan si Amit, lalabs. Okay, Pink, from Alijan.
Amit, nagbaba ng buy si Amit. 6 million Mega Love shout out. Amit, ayan, nagbaba ng buy si Amit, mga lalabs. New video from the promoter. Mga lalab, wait lang mga lalab, kakain lang si host. Balik ako mga lalab sa, magsubo lang ako ng kanin. Nagutom. Thank you sa pagpin. Kain muna ako mga lalab sa.
lang nanonood. Buti naman. Wala nga nanonood. Ayan. Wala na kayong lahat mga nagsialisan na. Ano dyan? You still here? Nagsisisi na mula kapag naririnig mo to. Nasa kabilang banda kami lang hinahanap mo. Pam-pam-pam-pam, para-pam-pam-pam, sumapila sa bayasap sa pakiramdam. Pam-pam-pam, para-pam-pam, nagawa namin ito. Bilog din ang ulang. Pam-pam-pam, para-pam-pam, sumapila sa bayasap sa pakiramdam. Only one person. Ano dyan? Thank you so much, lalabs. Okay, I will give you one banana. Alijan, I will connect one banana to you, ha? Then after Alijan, I will end my live, okay? I will connect this one to you, Alijan. And the promoter, thank you. Selection of happiness image and why they make you feel good. Ayan. Thanks, friend. Ha? Nagsisisi na mula kapag naririnig mo to. Nasa kabilang banda kami lang hinahanap mo. Pam-pam-pam, para-pam-pam, sumapila sa bayasap sa pakiramdam. Pam-pam-pam, para-pam-pam, nagawa namin ito. Check mo ba kasi wala na naman yan. Yan mo. Thanks my friend host, Alijan. Ayan. O sige. Ayan mga lalads, ako po'y magpapaalam na mga lalads. Ayan, saan man tayong sulok ng mundo. Everywhere in this world, ayan, lagi tayong i-bless ni God. Madam Esther, maraming salamat, Madam. God bless. Sana tuloy-tuloy na yung channel mo. At ma-reach mo yung 1,000 at yung 4,000, 1,000 and 4,000 WH and then ma-monetize ka na rin. Ayan. Kunting tsaga-tsaga lang yan, Madam Esther. Soon, ma-reach mo rin yan. Ayan, God bless everyone. Ako po'y magpapaalam na mga lalabs. Pagpalain tayo ng Panginoon. Ayan. God bless us all. Bye-bye everyone. God bless. Bye. Mwah. Bye everyone. Nagpaalam na si host.